Hello, hi there everyone, and welcome to another vlog. Currently here at Hongdae, and we're about to eat lunch sa unlimited samgyeopsal here sa Meet Ing. So, we're excited. Is the meat section. Pwede kayong umorder ng drinks. Here are the plates, sauces, and then lettuce, yummers. Sayang wala ka dito, Louie. Makakapag-uwi sana tayo na pan-dinner. Super lakas ng ulan. Inabutan kami ng ulan. But we're busog. We're fine. We're good. We're full. And we're heading to Gangnam. Daiso muna. Pero gusto ko makita talaga yung YG store dito. Pero wala. Ang hirap. Ang hirap malaman kung nasa. Kainis. We're currently here at the station and sobrang lakas ng ulan. As in, super lakas ng ulan. Grabe. Paano ba ito? Napakalakas ng ulan. So we're finally here at Shinsa Station and we are heading to exit 8. Sabi ni Jessa, ni past Jessa Gubit. Get Garosugil, we have to go to Shinsa Station, exit number 8. Ni old Jessa Gubit. Para makapunta sa Garosugil. So, let's go! Okay, so we just finished shopping at the Abnormal Beauty and they bought a lot of the ordinary products and I'm happy we're here at Gentle Monster. Sobrang gusto kong pumunta dito noong August pero hindi ako nakapunta. Here it is. Oh my gosh. Done with Gentle Monster and nakakahiyang mag-video kasi pakiramdam ko ang hirap namin doon. Ang mahal-mahal ng mga shades. Biruin nyo, parang mga 15, hindi actually 20,000. Ay hindi, 10,000. Mga 15,000 pesos in peso. Yung mga salamin doon, yung mga shades doon. Diba? Colors. Parang, why? So we're on our way to Lotte Mart. Magbibili na kami ng mga unting pasulubong. Yan na maging Maria Clara na po si May. Ah, hindi pala. Mag-aana pala. Yan. Okay. Adjo moves. Okay. Let's go!
Sarap yan. Sobra lamig. Ha? Oo. Baka Jajangmyeon. Here's my food. Tangsuyok and jajangmyeon. Legit. We're eating. Kahit na busog pa kami. Dahil nakita kami ng jajangmyeon. Ay, taga lang, hindi ka pa nga binibigyo eh. Go, go, go. Oh my gosh, parang ang sarap. Akala ko may Gusto jajangmyeon. na yun. Hindi, titikman ko na lang yung sarap. Parang gusto ko mag-take out ng jajangmyeon na lang para kainin sa Jajangmyeon. ano spelling ng jajangmyeon? M-Y-E-O-N. Ano sabi mo? Ano yan? Onion. Ano? Sabi with radish. Radish. May radish. Ayoko na rin. Ayaw na radish. Nauna siya. May tangsuyok ka, girl. Kanya lang isa. Kanya na lang din yung isa. Sarap. Pero halos kasing lasa niya yung gawa ni Ate Louie. So, ang galing ni Ate Louie. Jajangmyeon? Kasi prepared na yung sauce na yun. Ang sauce na yun? Hindi. Nilagyan niyo ni Ate Louie niyang iba-iba. So ate, amas yung tangsuyok. Nakatula pa yung order natin. Tapos na yung order ko. Amas sa order mo? Sarap. Tingnan mo sarili niya. Diyan. Is this only? Magkano to? Magkano to? This is only 8,000 won. Dito sa Flag mo. Gangnam. Flag mo. Alam mo. Sa Katunying. Ay, hindi. Joke lang. Hindi pala ito Katunying. Hong Kong, Banjong. Ayan na. 04. 10 plus. Ayan. Saglang na. Kailangan mong magbayad mo na bago makakain. Payat. Pay as you order. Tapos hindi ka tatawag ng waiter para ano. Self-service pa lang. Pupunta ka doon para sabihin yung order mo. Let's eat! This is Miss Jajangmyeon. So instead of noodles, rice. This may egg. Wow. Grabe, may omelette. Jampong. Ito jampong. Legit jampong.